mga local leader at Kapampangan historian. Pabahay para sa mga empleyado ng LGU San Fernando, malapit nang matapos. 61 suspect sa iba't ibang krimen, huli sa unang araw ng anti-crime drive sa Bulacan. At 24 na ambulansya ipinambahagi sa mga barangay at senior citizen association sa Cabiao. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Ginugunita ng ilang local leaders sa Pampanga ang mga aral na natutunan ng bansa sa EDSA 1. Ang ilan, tila nakamove on na sa pagpapahirap ng pamilya Marcos sa sambayanan, habang ang iba nanindigan na di raw dapat makalimutan at di raw dapat maulit ang madilim na kasaysayan ng bansa sa ilalim ng diktadoryang Marcos. Sa pagtakbo ng anak ng diktador na si Ferdinand Marcos Jr. bilang Pangulo sa May 9, 2022 elections, masusukat daw ang political maturity ng mga Kapampangan ayon sa Kapampangan historian na si Robbie Tantingco. Narito po ang report. May mga bagay na hindi malilimutan sa buhay ang isang aktivistang estudyante sa panahon ng martial law. Ito ang inihayag sa CLTV News ni Masantol, Pampanga Mayor Danilo Ginto. Estudyante raw sa National University noon si Mayor Ginto at katuwang ang mga scholar ng bayan sa University of the Philippines. Estudyante ako, National University. Miyembro ako ng League of Filipino Student. Kami ang gumagawa ng mga wala pang tarpaulin ng print-print mano-mano yan. Pintura. Kwento ni Ginto, hindi raw nawawala ang takot niya noon, pero dahil sa tinitindigang laban, ang malakas na hampas ng baston ng mga pulis at pagbomba ng tubig ay hindi nila inuurungan. Nagdamdaming nag-aalab. Ano ba yung pakiramdam noon? Siyempre, nung estudyante ako, matindi ang galit namin. Talagang nakatanim sa isip namin, diktador. Pag binobomba kami sa Mindiola, nagrarally kami. Talagang may nasasaktan kami. Tumatakbo po sa Gastambide Building, tatakbo kami doon para hindi kami mabomba, makuha ng mga kapulisan. Pero makalipas ang halos 5 dekada, ang dating tumitindig kontra sa diktatorya, susuportahan daw ang anak ng diktador sa darating na halalan. Naglantad na po ako kasi yan po yung nakikita ko doon sa mga tumatakbo. Kasi po, sabi ni Gov Delta, wala akong dinidikta. Bahala kayo kahit sinong gusto niyo. Pero bilang mayor po, malapit na po. Ayaw ko naman pong bukas ako mag-deklara o kaming dalawa ni Mayor, April. Wala na pong kwenta yan. Ngayon pa lang po. Kahit ano pong mangyari, manalo, matalo si BBM. Ako po, pati po yung mga sanggunin, Vice Mayor, kakampanya ko po si BBM dito sa Masantol. Matuto sa kasaysayan, ito naman ang panig ni City of San Fernando Mayor Edwin Santiago pagdating sa paggunita sa diwa ng EDSA 1 at ang pagpapatalsik sa diktador na si Ferdinand Marcos. Alam mo, hindi, may kasabihan tayo na hindi tayo makakarating sa paroroonan kung nakalimutan natin ang nakaraan. Bilang local leader, hindi raw magpapadala si Mayor Santiago sa labanan ng popularidad at maninindigan pa rin para sa isang matapat na pamahalaan. Ang EDSA ay isang, dito tayo nakita ng buong mundo sa kasaysayan ng Pilipinas, a very peaceful revolution. So, itong election na ito, matatawag din natin dahil pamimili ng susunod nating mga leader na lalo na ang bansa natin nangangailangan ng isang leader. Isang leader, we need a statesman. It states to lead us. Buhay pa rin ang diwa ng EDSA para naman Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan. Mas madali umano itong intindihin dahil ito ang panahon na naninindigan ang marami na palitan ang gobyernong nang aabuso sa kapangyarihan.
Well, kinakailangan na wag nating kakalimutan ang dahilan bakit nagkaroon ng EDSA 1 dahil gusto natin ang tapat at maayos, malinis na panunungkulan na hindi inaabuso ang pwesto. Para sa Kapampangan historia na si Roby Dalingo, tila nakalimutan na ng maraming Pilipino ang nangyari sa kasaysayan dahil sa ilang survey na nangunguna ang anak ng dikador na nagpahirap sa bayan sa loob ng higit 2 dekada. Parang unthinkable, di ba? Unthinkable na isang umaga magigising tayo na ang presidente natin ay Ferdinand Marcos ulit. Kailan shoot? Nangyari. Parang hindi nangyari si Cory. Parang hindi nangyari si Ramos. Parang wala lahat yung mga panahong yon pagkatapos ng EDSA. Ayon kay Tantingco, susubok sa political maturity sa Kapampangan ang magiging takbo ng halalan sa 9 ng Mayo. Although alam ko in the last election, in the vice presidential race, I think Bongbong still won in Pampanga over Robredo. But this time around, as president, alam natin na napaka lakas ng movement supporting Robredo sa Pampanga. So, it might be a sign of political maturity on the part of the Kapampangans. So, it will be a test, actually. I'm interested to find out how or what the outcome is as far as the endorsement of the Pinedas for the Bongbong-Sara tandem. Batay sa tala ng Amnesty International, isang Nobel Peace Prize awardee para sa larangan ng human rights, umabot sa 34,000 na katao ang nakaranas ng torture sa panahon ng martial law ni Marcos. Mula $360 million na utang ng bansa noong 1961, iniwan ni Marcos ang Pilipinas na may utang na hindi bababa sa 28 hanggang 26 na bilyong noong 1986 nang siya ay mapatalsik dahil sa People Power Revolution. Umabot naman sa halos $10 billion ang ninakaw ng kanyang rehimen mula sa kaban ng bayan, batay yan sa datos ng United Nations at World Bank. Dahil dito, nailagay sa Guinness Book of Records si Ferdinand Marcos bilang pinakamaraming nanakaw sa gobyerno. Paolo G. Santos, CLTV News. Kasabay na gumagad ang COVID-19 situation sa iba't ibang panig ng bansa, naniniwala ang isang eksperto na malapit na sa exit ng pandemya ang Pilipinas. Malaking bahagi raw nito ay bunsod ng pagdami ng bilang ng mga napapakunahan. Kaya naman patuloy na hinihikayat ng pamahalaan ng publiko na magpapakuna na kontra COVID-19 upang makakuha ng sapat na proteksyon laban sa malubhang epekto nito sa pangangatawan. Narito ang detalye ng balita niyan. Isang infectious disease expert ang nagsabi na palabas na raw ang Pilipinas mula sa COVID-19 pandemic. Sa laging handa briefing nitong February 21, 2022, sinabi ni infectious disease specialist at government pandemic response consultant, Dr. Rontin Solante, na indikasyon daw ito ng patuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19 at ang abilidad ng bansa para harapin ang severe at critical infections. Isa pang punto ayon kay Solante ay ang availability ng antiviral agents na naaayon laban sa infeksyon tulad ng oral at IV antivirals at kakayahan ng mga healthcare facility na mag-handle ng severe COVID cases. Para kay Solante, mas handa na raw ang bansa ngayon kumpara sa nagdaang 1 o 2 taon. Binigyan din ni Solante ang kahalagahan ng pagbabakuna laban sa COVID-19, lalo na ang booster upang mapalaya na raw ang bansa sa pandemya at mag-shift na sa endemic o pamumuhay ng normal kasama ang virus. Nasa low risk na rin daw ang classification ng bansa mula sa surge na idinulot ng Omicron variant itong Enero. Samantala sa ulat ni Health Secretary Francisco Duque III, kay Pangulong Rodrigo Duterte nitong Lunes, February 21, sinabi nitong patuloy ang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa buong bansa, gayon din ang hospital admissions bunsod ng COVID-19 infection. Mula raw sa 7 days average sa 16,000 na kaso noong January 50 to 31, bumaba ito sa 1,972 mula February 15 hanggang 21. As of February 23, 2022, nakapagtala ang Department of Health ng 1,534 na karagdagang kaso ng COVID-19
habang nasa mahigit 55,400 ang aktibong kaso. Sa 19 million target ng national government, nasa mahigit 62 million Pinoy na ang fully vaccinated, habang nasa 61.9 individuals naman ang tumanggap ng first dose ng bakuna. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. 24 na ambulansya ipinamahagi sa mga barangay at Senior Citizen Association sa Cabiao. Angeles City, ginawa ng Integrity Achievement Award ng United Nations. At Lasatin Boulevard Flyover, hindi pa tiyak kung kailan may isasaayos ayon sa DPWH Region 3. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, aabot sa 24 na ambulansya na kumpleto ng medical equipment ang ipinamahagi ng Pamahalang Bayan ng Cabiao, Nueva Ecija sa kada barangay at Senior Citizens Association sa kanila pong nasasakupan. Ayon sa alkalde ng bayan na si Mayor Ramil Rivera, parang daw ito para mapaigting ang pagbibigay serbisyo medikal sa kanilang mga kababayan. May report si Felix Barrios. 24 na ambulansya ang binindisyonan at pinamigay ng munisipyo ng Cabiao, Nueva Ecija sa bawat barangay at Senior Citizens Association sa bayan. Ang mga ambulansya ay naglalaman ng iba't ibang medical emergency equipment kagaya ng ambulance bed, blood pressure machines, oxygen tanks at mga first aid kit. Tinulak na maipasa ni Mayor Ramil Rivera ang resolusyon na magkaroon ng ambulansya ang bawat barangay at ang Senior Citizen Association upang masigurong kalusugan
ng mga Cabiaoenyo ngayong panahon ng pandemya. Malaki naman ang pasasalamat ni Mayor Rivera sa kanyang mga kasamahan sa local government at sa provincial government na nakiisa para maisakatuparan ang proyektong ito. Unang-una, yung Sangguniang Pambayan, no? Yung ating mga kaalyadong konsyal ay nagtulong-tulong para maisakatuparan itong proyekto na to. Pangalawa, sa provincial government dahil inapprove nila yung lalawigan resolution na pinapayagan ang bayan ng Cabiao na bumili ng 24 na ambulansya. Nagpasalamat naman si Liga ng mga Barangay President Narciso Franco sa pamahalang bayan ng Cabiao dahil malaking tulong umano ang mga ambulansya para sa pagbibigay ng serbisyong medikal sa kanilang mga nasasakupan. Ito ay katuparan ng isang nanunungkulan sa barangay. Ito ay malaking tulong sa serbisyo publiko sa mamamayan ng Cabiao. At ang lahat ng barangay ngayon ay magkakaroon na ng sariling gamit at umaasa kami na matutugunan lahat ang pangangailangan ng mga mamamayan ng Cabiao sa kanilang pangangailangan sa pagdadala ng mga pasyente sa ospital. May mga proyektong pangkalusugan pa umano na kasalukuyang tinatapos sa bayan ng Cabiao. Layo umano ni Rivera na lalong mapabuti at mapaginhawa ang kalusugan ng mga Cabiaoenyo. Pangalawa, after nito, yung namang dialysis center, no? Kasalukuyang ginagawa yung dialysis center para yung mga kababayan natin sa Cabiao hindi na magpunta sa kung saan sa ang mga ospital. Kaya kami sa Sangguniang pa rin, sa tulong ng Sanggunian, ay maglalaan kami ng malaking pondo para lahat ng mga excess na binabayaran ng isang dinadialysis ay manggaling na sa LGU para 100% free na ang dinadialysis ng mga tao dito sa bayan ng Cabiao. Unang-una, gagamitin natin ang ambulansya para yung lahat ng mga may sakit, susunduin sa bahay, dadalhin sa dialysis center. After ito, ihahatid ulit sa bahay nila. Kasalukuyang itinatayo sa Cabiao Rural Health Unit sa Barangay Santa Ines ang nasabing dialysis center. Patuloy rin ang pamahalang bayan sa pag-rollout ng bakuna kontra COVID-19 upang mabigyang proteksyon ng kanilang mga nasasakupan. Hinikaya din ni Mayor Rivera ang mga Cabiaoenyo na di pa nabakunahan na magbakuna na laban sa novel coronavirus. Felix Barrios, CLTV News. Kinilala ng United Nations sa mga programa ng Angeles City Government kontra korupsyon sa pamahalaan. Tinanggap ng Angeles City LGU ang Integrity Achievement Award mula sa mga kinatawa ng UN sa South Korea. Narito po ang detalye ng balitang niya. Sa ikalawang pagkakataon, muling kinilala ng United Nations o UN International Anti-Corruption League Organizing Committee ang Angeles City dahil sa anti-corruption integrity ng city government. February 22, personal na nagtungo ang mga kinatawa ng UN mula sa South Korea sa opisina ni Mayor Carmelo Lazatin Jr. upang ibigay ang plake para sa Integrity Achievement Award. Una nang ginawaran ng syudad ng Anti-Corruption Integrity Award noong October 19 dahil sa programa nito sa paglaban sa korupsyon. Maliban dito, tumanggap din ng iba't ibang awards at citation ng City Government of Angeles sa mga nakalipas na araw at buwan. Kabilang dito ang Top 5 Most Improved Highly Urbanized City o HUC sa Competitiveness Index 2021 ng Department of Trade and Industry at Top 6 naman sa buong bansa pagdating sa collection efficiency of locally sourced revenues mula sa Bureau of Local Government Finance. Kabilang din ang Angeles City sa 23 HUC sa bansa na binanggit ng Department of the Interior and Local Government o DILG na unang matagumpay na nakamit ang herd immunity laban sa COVID-19. Pinuri rin ng DILG ang city government sa loob ng magkakasunod na taon sa pagkakaroon ng anti-drug programs na may high functionality. Tinanggap ng Angeles City Anti-Drug Abuse Council ang citation plaques. Agosto naman ng taong 2021, tinanggap ng Angeles City ang Prime HRM Bronze Award mula sa Civil Service Commission o CSC. Angelica Cara, CLTV News. Wala pa raw pong katiyakan kung kailan masisimulan ang pagsasaayos ng mga sirang bahagi ng Lazatin Boulevard flyover sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ang kinumpirma ni Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 Director Engineer Rosaler Tolentino
sa CLTV News ngayong Huwebes ng hapon. Ayon po kay Tolentino, may hinihintay pa raw silang parts ng nasabing flyover kaya di pa masimulan ang pagsasaayos nito. Matatandang ilang beses na naiulat ng CLTV News ang kadunos-dunos sa sitwasyon ng flyover kung saan makikitang bakbak na ang aspalto. Kitang-kita na ang bakal ng mismong tulay. Reklamo po ng mga motorista, madulas daw ang flyover tuwing umuulan dahil sa nakalabas na ang mga bakal sa mismong dinadaanan ng mga sasakyan. Nauna na rin sinabi ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando na malimit makapagtala ng minor accidents sa nasabing flyover. Bawal pong daanan ito ng malalaking sasakyan, subalit hindi naman may patupad ang ban 24 oras. Sa pagbabalik ng CLTV News. 6 na pulisang suspect sa iba't ibang krimen, huli sa unang araw ng anti-crime drive sa Bulacan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Namuna si Vice President Lenny Robredo sa presidential survey na isinagawa ng Catholic Educational Association of the Philippines, habang si dating Senador Ferdinand Marcos Jr. naman ang top candidate sa survey ng Publicus Asia. Pakinggan natin ang ulat na ito. Inilabas na ng Catholic Education Association of the Philippines o CEAP ang second National Elections Post-Google Survey nito na isinagawa noong January 24 to February 4. Batay sa resulta,
si Vice President Leni Robredo ang napili ng mga respondents na maging Pangulo ng bansa. Mayroong 3,089 na respondents ang survey ng mga school administrators, teaching personnel, non-teaching personnel, alumni, estudyante, at mga staff ng mga Catholic schools mula sa 11 rehiyon sa bansa. 52.57% o 1,624 votes ang pumili kay VP Leni. Higit na mataas ng 7.41% sa first survey result nito na 45.16%. Pumangalawa sa kanya si Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr. na nakakuha ng 24.54% o 758 votes. Sinundan naman ito ni Mayor Isko Moreno na 9.61% o 297 votes. Senator Ping Lacson na may 3.53% o 109 votes. Nakakuha naman si Senator Manny Pacquiao ng 0.87% o 27 votes at 8 boto o 0.26 votes kay Calio de Guzman. Mayroong 266 respondent na nag-abstain o hindi bumoto. Sa kabilang banda, sa pinakahuling survey naman na inilabas ng National Tracker Survey ng Publicus Asia para sa petsang February 11 to 16, si Senator Ferdinand Marcos Jr. ang nanguna sa mga presidential candidates. Sa 1,500 registered voters na respondent ng survey, 52% umano ang pumili kay Marcos, habang 22% ang second placer na si VP Leni Robredo. Kumpara sa December 2021 survey, wala umanong paggalaw sa puntos ni Marcos, habang tumaas ng 2% si Robredo. Pumangatlo naman sa survey si Mayor Isko Moreno na may 9%. Sunod si Senator Ping Lacson at si Senator Manny Pacquiao na may tig 3% at 1% naman si Calio de Guzman. 9% sa mga respondents ang undecided. Angelica Cara, CLTV News. Aabot sa higit 60 katao na sangkot sa iba't ibang krimen ang naaresto ng kapulisan sa lalawigan ng Bulacan. Samantala, itinanggi naman ni Chief PNP Genardo Carlos na may kaugnayan siya sa pamilya Ongpin, ang pamilya ni Julian Ongpin, na suspect sa pagkamatay ng artist na si B. Johnson. Ang nagawang report. Naaresto ang 61 na suspect na lumabag sa magkakaibang batas sa unang araw ng simultaneous anti-criminality law enforcement operation sa Bulacan nitong hating gabi ng February 22. Ayon kay Police Colonel Romel J. Ochave, Acting Provincial Director ng Bulacan Police Provincial Office, nasa 17 operations ang isinagawa ng Angat, Balagtas, Bukawi, Higinto, Malolos, Obando, Paumbong, San Rafael, Santa Maria, City at Municipal Police Stations, 2nd Provincial Mobile Force Company at Provincial Unit. Nagresulta ang mga ito sa pagkahuli ng 25 suspect at pagkumpiska ng 67 sachet ng shabu na may bigat na 31 grams at nagkakahalaga ng higit 200,000 piso. 3 operasyon naman laban sa anti-illegal gambling ang nagbunga sa pagkaaresto ng 12 individual. Nakuha mula sa mga ito ang iba't ibang gamit sa pagsusugal at perang pantaya. Samantala, isang manhunt operation sa wanted persons ang nagresulta sa pagkahuli ng 24 na suspect. 6 sa mga ito ang nakalista sa regional, city at municipal level most wanted persons. Kinilala ang mga ito na Vincent Martin, regional most wanted person dahil sa panggagahasa, Giancarlo de la Cruz, city level most wanted person sa paglabag sa RA 10883 o New Anti-Kidnapping Act. Ricardo Agot at Mark Hilbusa Jr., municipal most wanted persons na parehong arestado dahil sa panggagahasa. Jose Marinas, municipal most wanted sa paglabag sa RA 7610 at si Roberto Alanunay na municipal most wanted para sa paglabag sa Dangerous Drug Act. Bukod dito, isinuko rin ang 7 baril para sa operasyong isinagawa laban sa loose firearms o Oplan Kato. Ayon sa Bulacan PPO, ang sakleyo ng Police Regional Office 3 ay nagpapakita ng kanilang kampanya laban sa mga wanted persons, illegal na droga, loose firearms, illegal na sugal at iba pang mga gawaing labag sa batas. Sa iba pang balita,
Pinabulaanan ni PNP Chief General Leonardo Carlos ang mga nagsasabing pumunta siya ng Balisin Island upang makipagkita sa mga ongpins. Ito ay isang araw matapos niyang amini na kinailangan siyang sunduin na isang H-125 Airbus helicopter mula sa eksklusibong isla na pagmamay-ari ng pamilya ni Julian Ongpin, ang suspect sa pagkamatay ng artist na si Brie Johnson sa Setyembre ng nakaraang taon. Ayon kay Carlos, nasa Philippine Military Academy Alumni Homecoming siya na ginanap sa Baguio Sabado ng umaga. Pumunta rin siya sa Camp Crame Sabado ng hapon bago magtungo sa Balisin Island para sa isang private time noong linggo. Ninais niyang makabalik sa Maynila Lunes ng umaga, ngunit bumagsak ang police chopper sa Quezon Province habang patungo sa Balisin Island. Isang police patrolman ang nasawi habang 2 police officer ang naiulat na sugatan. Sa isang statement, sinabi niyang hindi niya intensyon ang nangyari at nangako na isang masusing investigasyon. Sa kasalukuyan ay iniimbestigahan ng Civil Aviation Authority of the Philippines, Department of Transportation at iba pang ahensya ang nasabing chopper. Angelica Cara, CLTV News. Napili ng Department of Agriculture ang Bataan para maging pilot area ng shrimp production sa bansa. Habang idineklarang pink zone kaugnay ng African swine fever ang lalawigan ng Aurora. 385,000 na kaban ng palay naman ang target ng NFA na mabilis sa mga magsasaka ng Bulacan. Ang detalye sa report nito. Inanunsyo na Department of Agriculture Secretary William Dar na ang lalawigan ng Bataan ang gagawing pilot area ng shrimp production sa bansa. Isa ang Bataan sa may malaking aquaculture production sa Central Luzon, kung saang higit 4,000 ektarya ang ginagamit sa brackish water farming at higit 100 ektarya ang sa freshwater ponds. Sa bayan ng Orani karaniwang makikita ang shrimp farm sa lalawigan. Sa tulong ng DA, daragdagan ng mga nursery at hatchery operator sa Bataan para sa mas malawak na shrimp production. Nasa 15% ng total shrimp production ng bansa ang ine-export sa Europa, Amerika, Japan at iba pang mga bansa. Sa iba pang balita, idineklara na ang lalawigan ng Aurora bilang pink zone ng African swine fever. Mula sa pagiging red zone noong 2019, ay na-upgrade na ito sa pink zone batay sa isinagawang ASF zoning ng National African Swine Fever Zoning and Movement Plan. Ibig sabihin, napabilang ang Aurora sa mga lugar na wala ng infection, ngunit katabi pa rin ang mga lugar na positibo sa ASF. Ilan sa mga naging batayan ng pag-upgrade ay negatibong ASF PCR test result ng mga sentinel pigs at pagsunod sa mga protocol laban sa ASF. Samantala sa lalawigan ng Bulacan, target umano ng National Food Authority na makabili ng nasa 385,000 kaban ng palay sa aanihin ng mga magsasaka ngayong 2022. Bibilhin umano ng ahensya ng 19 pesos kada kilo ang palay. Higit umano itong mataas sa 17 pesos per kilo na mababang presyo na naging bentahan itong nakalipas na taon dahil sa rice tariffication law. Handa umano ang NFA na hakutin ng libre ang palay mula sa sakahan patungo sa bodega ng ahensya, depende na rin sa dami ng ibinebenta. Ang target na 385,000 na kaban ay mas marami kumpara sa nabili umano noong 2021 na nasa higit 282,000 na kaban na nagkakahalaga ng 380 million pesos. Magsisilbing buffer stock naman ng NFA ang bibilhing lokal na aning palay na inilalabas bilang pagkontrol ng presyo ng bigas sa merkado at supply sa panahon ng kalamidad. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Babahay para sa mga empleyado ng LG Luzon Fernando, malapit nang matapos. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Marami na pong makalipat sa kanilang bagong bahay. Nasa 600 kawani ng City Government of San Fernando. Ito ay sa ilalim ng housing project ng lokal na pamahalaan, katuwang ang Social Housing Finance Corporation. That's the report. Higit na 700 pamilya ang natakdang manirahan sa mga housing unit na ito sa Barangay Panipon, Ciudad San Fernando, Pampanga. Ito ang bagong tayong komunidad na tinatawag na Town Home San Fernando. Naitayo ito sa bisa ng kasunduan sa pagitan ng lokal na pamahalaan ng Ciudad San Fernando at Social Housing Finance Corporation. Ang proyekto ay nasa ilalim ng Community Mortgage Program ng korporasyon. Taong 2021 ang simula ng pagtatayo ng mga bahay. Sa kasalukuyan ay halos nasa 90% completed na ang 937 housing units na nakalaan para sa mga empleyado ng City Hall. Ito po ay isang kompletong subdivision. Meron ho siyang mga open spaces. Meron ho siyang nakapropose na commercial complex. At hindi lamang po, mga housing units talaga ang ipoprovide ho ng pamahalaang lokal sa pamamagitan ho ng SHAPSI.
meron ho tayong development na gagawin doon. Nasa 600 empleyado na umano ang kumuha ng unit sa Townhome San Fernando. Ang ibang unit ay binuksan na sa iba pang nais magkaroon ng sariling bahay at lupa. May mga beneficiaryo din ho tayo na nanggaling din ho sa ibang ahensya ng gobyerno. At meron din naman ho mga beneficiaries na masasabi nating nabibilang naman po doon sa mga informal settler natin na talagang nangangailangan ng tulong ng syudad. Iba-iba ang terms of payment batay sa edad at kakayanang magbayad ng mga benepisyaryo. Ngunit naglalaro lamang sa 2,000 hanggang 6,000 pesos ang buwan ng hulog. Iba't iba ho yung terms of payment ho nila. Nakabase ho tayo doon sa edad ng ating aplikante or yung beneficiary natin. Kung sila ho ay medyo bata-bata pa, let's say mga 20 to 25 years old, sila ho ay pwedeng magbayad within 30 years. Sa ngayon ay nagsasagawa na umano ng inspection sa mga unit ang lokal na pamahalaan at mga unit owner upang masiguro na nakasunod ito sa quality standard. Upang masigurado ho natin na itong ating mga beneficiary po ay talagang makita nila, ma-inspection ho nila yung kanilang mga housing units na ilo-loan naman po sa ShopC. Sa ikalawang linggo ng Marso naman ang target ng lokal na pamahalaan para sa pagsisimula ng turnover ng mga housing unit. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Corp. Narito po magiging tayan ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line o tail end ng frontal system po nakakaapekto dito po sa may silangang bahagi ng Southern Luzon, kasama na rin po ang Visayas. Samantala po ang northeast monsoon ay nakakaapekto naman po dito sa Northern at Central Luzon. Kaya naman po ang Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga at Davao Region, magiging maulap po ang papawirin na may inaasahan po mga kalat-kalat mga pagulan, pagkidot at pagkulog dulot po ng shear line at ng trap ng isang low pressure area. Samantalang Cagayan Valley, Apayao at Aurora, maulap din po ang papawirin na may mga mahihinang mga pagulan, dulot po ito ng hanging amihan. Ang Ilocos Region po ang natitirang bahagi ng CAR at natitirang bahagi ng Central Luzon, kasama na po tayo dito, ang Pampanga, ay bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin na may inaasahan din po mga isolated light rains. Ito po ay dulot din ng hanging amihan. Ang Metro Manila po at malalabing bahagi ng bansa, magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Meron din po inaasahan mga isolated cases ng mga rain showers. Ito po ay dulot na ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga weather system na nagbibigay po sa atin ng kaaya-ayang panahon at nagbibigay din po ng mga mahihinang mga pagulan sa ibang parte ng ating bansa. So pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong verso ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.